Okay, hi mga kablagalag. Ngayon, tuturuan ko kayo magluto ng native chicken. So, recipe ito is like galing sa father side ko, which is Ilonggo kasi. And then, sabi din niya na galing din ito sa tatay niya. So, paano ba naiba itong tinolang manok na ito? We are using native chicken and at the same time, gagamit tayo ng kamuting kahoy. So, yung kamuting kahoy, yun yung pang-thicken ng sabaw natin. So, kakaiba siya. So, ngayon, umpisahan na natin. Okay, paiinitin lang natin yung pot natin. And then, pag mainit na, lalagay tayo ng mantika and then yung the rest of the ingredients. First, lalagay tayo ng mantika. So guys, ano ba yung sekreto natin para mas lalong sumarap yung ano, yung meat ng manok? So native chicken na siya, pero papasarapin pa din natin siya. So ang gagawin natin is like parang isotay natin siya. Kumbaga, sangkot sarap. I-fry natin sandali yung manok, yung native meat ng manok, and then lalagyan natin ng asin. So I think this is already okay. Ubuhos na natin yung manok natin. Gagawin natin guys, lalagyan natin ito ng ano, ng asin. Then hayaan lang natin siya medyo kumulo ng konti para ma-absorb niya lang yung asin. And sa ganitong paraan guys, i-absorb ng meat ng manok ang asin, then magkakaroon siya ng lasa before tayo mag-igisa ng mga sangkap, ibang sangkap natin. Ayan. Medyo antayin lang natin siya na i-absorb na yung asin. Ayan guys, medyo hayaan lang natin siyang kumulo ng konti. And then pag nakita na natin na medyo na-absorb na o medyo nagsizizzle na yung ano natin, yung meat natin, at saka medyo nag-brown na at saka wala ng dugo, so that's the time na mag-start na tayo na igisa yung mga ibang sangkap natin. Hayaan lang natin guys na mawala yung dugo. Kasi ito yung sekreto din niya na mawala yung lansa. At the same time, pagluto kasi masyado yung ano, yung karne natin, nawawala talaga ang lansa. Tapos nung luya natin mamaya, ilalagay natin. Sa ganitong pamamaraan guys, mas lalong mapapasarap natin yung karne kasi nilagyan natin ng asin. So, antayin na lang natin na medyo maluto ng konti at saka mawala na yung dugo. 5 minutes later. Eto na guys, medyo wala na ang dugo. Ang tawag ko kasi dito pag nagsasangkot sarap ako, tahimik na kulo. Pag meron rin na kayong medyo tahimik na kulo, yun na yung right time na pwede na nating ilagay
yung mga sangkap natin, yung ibang sangkap natin. Okay. So ngayon, absorb na niya yung ano, yung asin. So ang susunod na natin ay ang bawang. Mas maraming bawang, guys, mas masarap. Ang susunod ay ang sibuyas. Ang susunod ay ang luya. Paghaluin lang natin. Eto na, guys. Naririnig na natin ngayon ang tahimik na kulo na sabi ko kanina. So ngayon, isusunod na natin ang ibang sangkap. Ang tanglad. Konting paminta. Ang twist natin, guys, isusunod na natin. Ito yung pampalakot. Ito ang kamuting kahoy. Haluin lang natin. At saka, lalagyan natin ng tubig. Hayaan na natin kumulo yung ating manok. Tsaka lagyan natin ng takip. A few moments later. Nakikita natin, guys, na kumukulo na yung ano natin, yung sabaw natin. Ang final ingredient natin, guys, ang last is ang papaya. Dahan-dahan lang, guys, baka matalsikan tayo. Ingat din tayo. Ito yung nagpapasarap sa manok, sa native chicken natin, ang native papaya din. So guys, hayaan na lang natin ito na maluto, and then pwede na natin itong kainin. At saka i-garnish na lang din natin ng sibuyas na dahon. So ayan na ang ating native chicken, Hinolang native chicken. One eternity later. Hey guys, ayan na. Luto na yung ano natin, papaya. And then, optional lang ito, guys, ha. Pag gusto nyo lagyan or hindi, okay lang din. Pero kung gusto nyo mas mabango siya, so lagyan natin ito. Sibuyas na dahon. Ito na, ating pinulang native na manok.